Good morning ulit mga boss. Araw ngayon ay December 20, 9:17 AM. Naka-recover na tayo from hangover from yesterday. So syempre, meron na naman tayong morning bulabog. Ayan, Pink Thunder muna ngayon, tsaka yung blue. Balak mo sana mother ko ito eh. Ito, ayan o. Kita nyo ba yung mga boss? Meron pa tayo dyan, mga yan. Hindi ko pa nire-reveal yung stash ko eh. Ilang araw pa, i-reveal ko na. So, Pink Thunder, tape. Tapos yung mahiwagang lighter natin. Yan, nagkalat ang paputok dito. Ayan pa, ayan pa. Straw. 6-inch. Ano pa ron? Ayan, tungkod. Tapos yung ito pa, GT natin. Dami yung ayun, stick. Ay, haba. Yan. Ay, no. Sarap sa pakiramdam ng walang hangover. Ayop. Okay. Natin sineset up to. Mga tubes. Yun. Hindi tuloy ako nakapagpaputok kahapon ng umaga. Sa sobrang lakas. Malakas pa sa kuiton yung hangover ko kahapon. Ay, pinsan ko kasi ang kukulit. O yan, ganito lang yung ginagawa ko sa kuiton mga boss. Tape lang, di natali. Kaya naman yan. Pero make sure na ginagawa ko 3 ikot, minsan 4. Pag lumipad hindi siya makakawala. Diba? Ayos na ayos. Yan, Blue Thunder. Do ito. Next. Special yung pink. Mas solid. Okay, lapit na. 11 days na lang mga boss. Sunugan na ng pera. Wah. So ready na. Pink and then blue. Good morning, Isabella. Pwede natin itong mahiwagang D6 na tubo. Ay, ako. Yun. Sampol. Okay, pwede. Natin itong Blue Thunder. Yaw.
Mukhang mabigat yung stick, mahirapan na ata itong lumipad para sa sumabog. Yan! Diba? Napaka-solid. Next is Pink Thunder Quito. Hey. Aba. Mabigat yung stick na ilagay ko. Good morning.